Hindi rin nakaligtas ang La Union Provincial Police Office sa Camp Diego Silang, Barangay Carlatan, San Fernando City, La Union sa hagupit ng kalamidad. Bukod sa pag-rescue ng mga nasalanta ng kalamidad, may ilang miyembro rin ng kapulisan na natira para sa clearing operation sa kampo. Maging ang Provincial Director's Quarter, winasak din ng Bagyong Emong. Literal na nilipad ang bubong at nabasag ang mga salaming bintana. Wala namang nasaktan sa insidente dahil agad na nakalabas ang Provincial Director at kanyang mga kasama ng manalasang bagyo. Dito po sa loob mismo ng Provincial Office, napakalaking pinsala po yung nangyari po dito sa atin sa typhoon. So as makita nyo mamaya, makita nyo yung mga buildings, mga parking areas at saka yung mga punong kahoy po tayo dito na natumba at saka yung mga kagamitan. Actually, sa mga loob ng offices, medyo natanggal din yung mga ibang yero. Maraming puno sa paligid ang nagsitumbahan. Nabagsakan din ang chapel sa PPO. So sa mga police stations naman, mga minor din naman yung mga nakuan doon, including the LGU. Pero despite of that, tuloy-tuloy pa rin po ang serbisyo ng ating kapulisan. Maging ang ilang tanggapan ng gobyerno na itala ring nasira sa infrastructure damage assessment. Joan Punsoy, Balitang Solid North.